1001 Solve Problems in Engineering Mathematics, Day 3, Number 131 to 135. So this is all about logarithm. Okay, so let's start. Number 131, logarithm of the nth root of x equals logarithm of x to the 1 over n power and also equal to. Okay, so isulat lang muna natin. So ang sabi, logarithm of the nth root. Okay, logarithm of the nth root of x. So, logarithm of the nth root. Okay, nth root of x. So, kapag walang base, automatic yan ay base 10. Okay, so pag walang nakasulat dyan. Yan, so hindi na natin isusulat yan, automatic na yan. Base 10, okay. Equals daw siya sa equals logarithm of x to the 1 over n power. So, equals logarithm of x to the 1 over n power. Okay, so same lang daw yan dalawa. Dahil, di ba, ito ay radical radical uh, expression ito so n root of x di ba ang radical equal lang yan sa exponential eh, equal dito sa rational exponent fraction so n root of x or, equal yan sa x raised to 1 over n okay so equal yan sa gamitin natin yung property ng logarithm na power power rule meron kasi tayong exponent so di ba sabi kapag may exponent logarithm of x to the p base a equals p logarithm of x base a. In short, itong exponent ay bababa lang dito. Okay, so i-apply natin yan. Ang exponent natin, 1 over n, bababa lang dito. So we have 1 over n logarithm of x. So therefore, the correct answer is letter, letter a. Logarithm of x over n. Okay, so pares lang yan. Yung 1 over n, equal lang yan sa logarithm of x over n. Okay, so next number, number 132. So, ito ay definition lang. Logarithm logarithm of mn. So, again, ang, de ang base natin ay 10 pag hindi nakasulat. Logarithm of m times n is equal to. So, product rule lang yan. Product rule, we have logarithm of x times y base a equals logarithm of x base a plus logarithm of y base a. So, paghihiwalayin lang natin itong uh, argument natin. Yan. Yeah, so, we have mn. Paghiwalayin lang natin yan tapos magiging plus dalawa dapat yung logarithm. So therefore, the correct answer is letter D. Logarithm of M plus logarithm of N. Okay, so correct answer, letter D. So wala tayong sinol, definition lang. So next number, number 133. What expression is equivalent to logarithm of X minus logarithm of Y plus Z? So ito naman ay definition ng quotient rule yan. So yan, we have quotient rule, pabaligtad lang. So given yung logarithm, dalawang logarithm, logarithm of x minus logarithm of y. Yung positive ay nasa numerator and ang negative naman ay nasa denominator. Isang logarithm lang siya. Okay? So sa example natin, wala ulit tayong base. Ibig niya ay base 10. So apply lang natin ang quotient rule. So therefore, we have isang logarithm lang siya. Tapos ang positive sa taas, ang negative sa baba. So positive itong log x, so sa taas And then, denominator natin ay negative yung logarithm ng y plus z. So therefore, yung y plus z ay ilalagay natin sa denominator. So therefore, the correct answer is logarithm of x over y plus z, which is letter b. Okay. <clears throat> so next number, number 134 given logarithm of 1024 base b equals 5 over 2 find b okay so i-convert lang natin ito sa exponential so paano ba mag-convert ng logarithm sa exponential so ito yan logarithm of a base b equals c so equivalent yan sa b raised to c equals a okay so ayan pinagpare-pares ko yung kulay para madaling makita so yung logarithm of a base b natin ang magiging base natin ay yung base pa rin ng logarithm, tapos i-exponent natin or i-raise natin dito, dito sa C, tapos equal siya dito sa argument natin. Okay? So if we have logarithm of A base B equals C, that is equivalent to B raised to C equals A. Okay, so i-apply natin dito, ang base natin ay B, so we have B, i-raise natin dito, kung saan siya naka equate so b raised to 5 over 2 equals yung argument natin na 1024 and then solve lang natin yung b so to solve for b kailangan mawala si exponent na 5 5 over 2 so therefore i-raise natin both sides by the reciprocal of 5 over 2 so we have 2 over 5 so i-raise natin both sides sa 2 over 5 para ma-cancel ito, kasi pag i-multiply natin, 5 over 2 times 2 fifths, so magiging 1 na lang yan dahil maka-cancel pareha. So, therefore, B is equal to 1024 raised to 2 fifths. So, ang 1024, pwede natin itong isulat as exponential. Pwede yang 2 to the 10th power. Okay? So, 2 to the 10th power, that is 1024. So, dahil ang base natin ay Ayan, 5. Or ang denominator natin ay 5. So, itong 2 to the 10th power, pwede natin yung isulat as 2 square to the p power. Okay? So, 2 to the 10th, that is the same as 2 square raised to the p power, which is equal to 4 to the p power. Okay? So, gawin lang natin to the p yung exponent para makancel dito sa 2 over 5. Okay? So, we have 4 to the p power raised to 2 over 5, so multiply the exponent, so maka-cancel lang yung 5, so therefore, B is equal to 4 squared, which is equal to 16. Okay? The correct answer is letter B, 16. So pag hindi nyo agad nakuha ang 1024, pwede nyo i-calculator na lang ito directly, 1024 raised to 2 over 5, so magiging sagot ko rin dyan ay 16. Okay? So pero pag kung mabilis naman yung mata nyo sa mga exponential, mga powers ng 2, 3, 4, ayan. So makikita nyo agad na 2 to the 10 power yan, which is 4 to the 5th then. Okay, so next number, 135. So last number for this video. So we have logarithm of x squared minus 8x base 3 equals 2. So i-apply ulit natin, i-convert sa exponential. So we have logarithm of a base b equals c, that is equivalent to b to the c equals a. Okay, so yung, yung base natin, 3, i-raise daw natin dito kung saan siya naka-equate. So we have 3 squared equals the argument, which is the x squared minus 8x, and then find x. Solve for x, so magiging malinaw, ito ay quadratic equation na lang. So simplify lang natin, 3 squared that is equal to 9, equals x squared minus 8x, And then going nothing 0 ito by subtracting 9 to both sides. So therefore we have 0 equals x squared minus 8x and then minus 9. So we can solve this by by factoring. So dahil madaling i factor, um, factors of negative 9 such that the sum is negative 8 is negative 9 and positive 1. When multiplied, negative 9 times positive 1 is negative 9. When we add this, negative 9 plus 1 is equal to negative 8. So, therefore, ang factors natin ay x minus 9 and x plus 1. Yung 0, lagay na natin dito sa right side, equals 0. And then, solve for x. So, we have x minus 9 equals 0, equate each to 0, x minus 9 equals 0, and x plus 1 equals 0. Solve for x, add 9 to both sides, so therefore, x equals 9, or subtract 1 to both sides, x equals negative 1. So kapag logarithm, tandaan, uh, kailangan i-check muna natin, hindi pa tayo sigurado kung alin dyan ang solution. Pwedeng isa lang, or pwedeng dalawa, or pwedeng wala. So kailangan i-substitute natin dito sa x squared minus 8x, dapat ang magiging sagot natin ay greater than 0. Bakit greater than 0? Kasi walang logarithm, walang logarithm ng negative number. 0 at negative numbers, undefined yon sa pag kinalculator natin, error yan. Okay? Kasi pag kinonvert nga natin sa exponential, walang magiging sagot kapag nirace natin a uh, 3 square tapos magiging negative tong argument natin na A. So kailangan itest muna natin kung greater than 0 dapat pag sinubstitute dito. Okay, so try muna natin si negative 9. Substitute natin si or si positive 9. So we have 9 squared minus 8 times 9. Okay, so we have 9 squared that is 81 minus 8 times 9, 72. Okay, greater than 0. So therefore, 9 is a solution. Okay? So now try negative 1. So we have negative 1 squared minus 8 times negative 1. Negative 1 squared, that is positive 1. Negative 8 times negative 1. So that is positive 8, which is greater than 0 pa rin. So therefore, parehas ang solutions natin na 9 and negative 1. Therefore, the correct answer is letter C. Parehas silang solution dahil greater than zero. Okay, so that's that's all. So thank you for watching and kita kita tayo sa susunod pang mga math reviewer para sa engineering mathematics. So good luck po sa lahat na nagre-review. Bye-bye and God bless.